Ay, jogyot, pwe, or lasunggar ta ni Rami Jo. Franz, apa sinata ka doon mga babae? Bakit ka, Andres? Bakit ko? Magpas ko lang malaro pa miya. Bakit ma? Magpapakit kan samat tayo. Aman, Andres, bakit ka atoy? Di ba, hanay? May na, madya mamati kan dyan, Franz. Ay isa nga pulong yung bagam, unsi ti mali. Nih, dama ka duwada chicks sa dua. Ori nagalas da. Asik ganda talaga ti chicks. Nice. Yeah, boy. Sige mga raut, ang talaga pag mata. Kalbito man napayag na. Hey bro, who's that baby big girl with the red lips, my man? Oh, Anjo, long time I see you. With malapad ang now. Hi miss, do I know you? I'm Anjo, and just call me Jojo. Wala ka man, kasamsampo mo pa yun, mang-titrip ka man eh. Sino atang babae, Andres? Bakit na ni Franz? Nya? Bakit ni Fransata? Kalokohan. Atang kinapangit na, masawa na, dugyo. Ukis ti sabam. Sila ka lang na gwapo. Naglapad mo lata, muging mo. Tala kayo man, kapare-parehas tayo lang mo nagagalas. Swerte tayo lang, nung kasabol tayo tinapintas nga asawa tayo. Sigurado ka? Asawa mata? Kauntiwalak kanyam. Saba na tuwing, katawa ka lang nga katawa. Hoy, nagdadayawak pa lang, nagpipigsagit ang iwat yun. Kagito yan ay duwa, kastrada lang aso kong pusa. Boy, mamati ka, ng asawa ni Fransata. Franz, ibagam teg paisaw. Asawa mo yata, buksitan ka. Hoy, tula na kayo mga duwa. Sabay nga ni Franz si pagdamagan niyaw. Ata ni babae. Miss, ano, asawa mo ba si Franz? Oo, mga kuya. Asawa ko siya. Nice. Ana, mamati ka yun? Si kayo lang magtikapoy eh. Boy, kapoy ka no? No talaga asawa mata? Kalbit naman gud lapayag na. Oh, kisti sabam, nagado nga ibagam, kalbitin na pala payag na. Apay nata, pagapayam suda. Boy, madayo ka ta. Muryo tata. Debate.
Franz. Anaday. Andres baak. Franz, no talaga asawa mata. Kiss mo man? Saus. Patsindak. Madina sawa ta. Lukon na tayo lang. Napalin nagtalna ka pa lang. Mang perdi ka ti plano me. Ano lang? Ano? Madim kaya nga bisungayin, tamadag pa isaw. Kita niyaw. Nagkukulit kayong tumit. Puro lang nilulukot na muna ito. Honey, ready ka na ba? Yes, honey. Ready na ako. Ay, jogyot. Pwe. Puro lasunggar ta ni Rami Jo. Ano, baak, Andres? Mamati kaya yun? Win Franz, mamati kami. Natibay ka nga talaga, Franz. Tabis ka nga talaga. Hoy, Franz. Sino di kadwam di maminsan nga ang kasmaw? Huwag kang maniwala sa kanya, honey. Di ba, nagmat pa di arakop na diyang kasmaw? Nakas di pa na eh. Honey, nagbibiro lang yan si Anjo. Honey, kausapin mo naman ako. Honey, huwag kang maniwala sa kanya. Sige na, kausapin mo naman ako. Honey, Nakita pa ka ron. Dinapla mo dyan ti waiting side. Uri lang nga nabura di lipsticks na. honey. Sinungaling kang kabayo ka. Honey, magpapaliwanag ako. Huwag ka na dapat magpaliwanag. Napakasinungaling mo. Honey, don't leave me. Ikaw lang ang babae ko. Utot mo, kabayo. Buisit ka talaga, Anjo. Kasangsang po mo pa ilaang. Pinirdim ti biyag kon. Banal na aso. Santong gabayo. Natatawa ko. Ha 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 ha. Kabayo. Yo man.